Higit 2 oras na mas maagang dinagsa ang kauna-unahang Hiraya Music Festival sa Capitol Grounds, Pili, Camarines Sur. Ang mga nais makapanood mula sa malalayong bayan, sinundo ng mga bus na ito. Sulit dahil libre na ang sakay, may mainit pang lugaw pagdating sa venue habang naghihintay. Tirang po talagang lugaw, talagang solid man talaga. May libre na nga ng concert, may libre pang lugaw. Sabik lalo na ang mga kabataang makita ang kanilang mga idolo. Ilang sandali pa, Handa na ba kayo? I welcome you to the first Hiraya Music Festival. I love you, Kamsur! baliwala ang buhos ng ulan. Kita sa mga manonood ang kasiyahan sa patikim ng mga imbitadong DJ at performers. Nag-enjoy ako pag nag-enjoy sila. Sumabay sa sayawan at kantahan. Kasama ang kasintahang si Sobelim, balik Kamsur si Nick Makino matapos ang selebrasyon ng anibersaryo espesyal noong September 4 sa Iriga City. Sobrang solid ng mga tao at sobrang mahal nila si Nick Makino dito. Kaya nakabalik ako agad. Throwback vibes naman ang hatid ng River Maya. Matagal na namin gustong bumalik ulit ng ganitong kahabang set. Lahat na in love at kinilig sa harana ni Arthur Neri. Everybody sing with me. Kaya ang isang fan na ito, hindi napigilang napatakbo sa stage para yakapin at makapagpa-picture sa idolo. Tuloy ang hataw kasama si Skastafi. Pasasalamat pa rin ang festival ng Team 1 Kamsur sa kanilang mga taga-suporta. Ang ibig sabihin ng Hiraya, ang fruit of one's dreams, aspirations, and goals. Habang buhay akong utang na loob sa inyo, boss. Mayong Governor Luigi Villafuerte, kumayo ka mo! Inaasahang sa susunod na taon, hihigitan ang 70,000 dumagsa sa unang Hiraya Music Festival sa Camarines Sur. Sing Nantes, CSN.